Ayan, welcome back, welcome back. Yes, yo. So, tapos na po aming klase, kaya po excited po ako ngayong gumawa po ng video dahil po, yes, may dumating may dumating pong surprise sa inyong maestro Aray. So, ayan yan. So, alam niyo ba kung ano po ito? Ilapit ko po Ayan. Nababasa nyo ba? Ayan. Yan po ay Google AdSense. So, dumating na po yung aking pin ng aking YouTube channel na Maestro Waray. So, bubuksan po natin at grabe. Actually, makwento ko lang po, 2 buwan ko po itong inantay. Hindi lang 2 buwan. Nag-request ako November 10. Ayan. November, December, January, February, March. Grabe. Ayan, March. So, nakukuha pa lang po namin kanina. Ayun, kinuha po na aking kapatid. So, thank you so much sa kapatid ko. Shoutout po kay Elizar Servito na siya pong kumuha ng aking ito. Yan. So, shoutout po. Ngayon ay nandito na po. 4 months po. 2 buwan ko pong binalik-balikan sa post office, and finally nakuha ko na po. So, buksan na po natin. Ayan. Kailangan lang pixiin ito Ayan, pixi na. Ayan. Wow! Pakita ko sa inyo yung loob. Ayan. Yan po yung loob. Tapos yung kabila. Basta. Ayan. So, basahin po natin. Ayan, naka-address Elmer Galit Servito. Ayan, Barangay Magsaysay, Lawang, Northern Samar. So, naka-address po talaga dito sa aming barangay. So, grabe. Ito pala. Ayan. So, grabe, December 29, 2022 yung pizza ng pagdating. Pero pinunta na po namin nung December, nag-January, wala pa daw po. Pero ayun, kinulit-kulit namin. So, sa wakas, nandito na po. So, basahin natin yung instruction sa loob. If undelivered, please return to Lock Building number 1586, Special Project Unit, what is this? Post Malaysia International Hub, Post Malaysia Berhad. Ayan. So, ano ba to? Galing ba ng Malaysia? So, Malaysia. Akala ko kasi Australia. Malaysia pala. So, ayan. Google AdSense. Ayan. So, nandito yung pin. Ayan yung pin, tinatahuban ko lang. Grabe. Your Google AdSense Personal Identification Number, PIN. Ayan. So, sign into your AdSense account and find the PIN verification card on your homepage. Enter the PIN exactly as it appears on the right and click Submit. So, nandito po yung instruction. Thank you so much po. Ito po yung patunay ng inyong pagmamahal at suporta sa inyong Maestro Waray. Dumating na po ang aking PIN. Yes! So, makukuha na po natin yung ating unang sahod. Actually, ilang buwan na po yung sahod natin sa YouTube. So, makakuha na po. Naipon po yun. So, sa wakas, maraming salamat po sa mga nag-share, sa mga nagla-like, sa mga nag-reviews. Maraming salamat po sa mga nagko-comments. Thank you so much. Sana po patuloy po ninyo suportahan ng inyong Maestro Waray. Dahil ngayong finally, makakasahod na po tayo sa YouTube. Mas marami na po yung ating matutulungang mga kababayan. Hindi lamang po lawanganon, kundi sa abot po ng makaya ng ating mga tulong. Ayan, thank you so much. Guys, thank you again.